Yun o. By 4 na dump truck. Yun o. Shoutout sa iyo sir, taga Bicol. 4x4 challenge event. Baba muna tayo rito. Sir, didikit na yung sticker. Ayan na. Okay, so umaambon na. At sumilang muna tayo dito sa ilalim ng puno ng akasya. At nandito tayo sa May Angeles 2 Dinalopian Road, which is in Porac Town. At yun, yung welcome arc ng Barangay Manibaog, Pasig. At yung maganda nilang yung tema, yung From Ashes to Progress. Yun, medyo lumalakas na. Ngayon ay araw ng linggo at ang oras ay nasa 10:30 na ng umaga. At maagang dumating yung ulan ngayon kumpara kahapon. Dahil ngayon yung second araw o yung second day ng Ablas Nimbalas 4x4 off-road challenge event na gaganapin dito sa may Barangay Manibaog, Pasig, and sa may particularly sa may Pasig Potrero River kung saan magaganap yung off-road challenge. At ngayon ay nasa part 2 which is kahapon yata yung qualifying period yung pinuntahan natin. And then ngayon yung 3-man team, yung ayan, parang tatlo sila. And didiretso doon mismo sa may dulo ng Pasig Potrero River, which is in I think Delta 5 ba yun? Hanggang doon nata din babalik. So yun yung aabangan natin o yung pupunta natin para masaksiyan natin yung kung anong klase ba yung 3-man team na event na ngayon lang natin mapapanood kasi usually yung single lang yung mga hindi sila parang individual lang yung race kahapon. Ngayon 3-man team. So ayan ayan lumalakas na yung ulan, pero punta pa rin tayo. Kaya lang baka hindi na tayo makapagpalipad ng drone kung ganito kalakas yung ulan. So let's go na. Ayan na. Habang hindi pa masyadong malakas. Malaos ko po, Barangay Manibaog, Pasig. Naku, yan na. Yun pero marami ng tao dun sa ilalim mo. Pero pupunta muna tayo dito sa may tulay. Ayan, dito. Tignan muna natin dito. Ayun eto, bridge name Mangkachan. Nandito na yung mga participant. Nag-start na yata. Meron na. Yun meron na naglalaro dun ito yung view ngayon dito. Wait lang, nababasa yung 360 natin. Punta tayo dun sa kabila, silipin natin. Dito naman bago tayo bumaba. Yun so subukan natin ibaba yung motor natin hanggang dun. At merong ron meron pong parang fire truck yata. Ito bali yung day 2
Day 2, Blas Nimbalas 4x4 challenge event. Ito, sinakay na rito. Yan o. Kahapon siguro yan. Pero parang hindi natin nakita ito kahapon. Itong kulay purple. Yan o. The Purple Off-Roader. Naku, yan na yung bagyo. Yan na. Ito yung mga ibang participant. Yan o. No, tignan natin yung doon. Dito, meron din, no? Naku, hindi makakadaan yung truck. Hindi makakadaan yung truck dito. Balik na tayo. Punta tayo dito sa may bandang ilalim. Kung makahanap tayo ng parking space. Yan, no? Ito yung ano kanina. Ito, ang ganda nito, oh. Wow, ang ganda niya, no? Kuya, may sticker ka, kuya? Tin. Wala ba? Ating ko. Muketa. Banda, banda doon. Yun, no? Yung kahapon yun, no? F1 Racing. Dami ng tao rito, oh. Nag-start na pala. Ayan, oh. Nano, Pogi? Nakakanan mo? Nakakanan mo? Sticker. Sticker, kita kayo, oh. Baka makbay ang camera. Ayan, oh. Nalagyo mo. Ha? Ayan, oh. Tinang sticker. Meron ka ring sticker. Ayan, oh. Ayan, oh. Baka muna tayo rito. Tignan natin yung ano bang meron dito. Yun. Ayan, oh. Ganda ng tambutso, oh. Tingnan nga natin hanggang dito. Kung ano bang meron dito. Dumadaan din yata, eh. Dito sa ring ito, dumadaan din. Yun, oh. Dati nakarating tayo hanggang doon, no? Doon sa may, anong tawag doon? Yung poles doon. Oh. Tingkong YouTube. YouTube po, wala po. Ayan. Facebook yan, pong YouTube. Ganito pala yung itsura rito. Tingnan yung flood control. Ayan, o. Solid ang pagkakagawa nito. Ayan, o. Ayan ang tibay niya. Tibay ng pagkakagawa. So hanap tayo ng spot doon para makapag-drone tayo habang hindi pa masyadong umulan. So ayaw pa rin tumigil ng ulan. Buti na lang, medyo mahina lang. Kasi kapon ng mga bandang 11 o'clock, bumuhos yung malakas. Parang kanina may nakita na tayong mga nagda-drive ng single, pero wala pa yung mga tag team na I think yung 3-man team. Ang ganda nito, oh. Dump truck na maliit, 4x4 na dump truck, yan, oh. Ang ganda niya. Ironman 4x4. Dump truck siyang maliit na 4x4. Marami na nakasilong dun sa mga
Doon sa mga puting, no? Sa mga ilalim ng poste. Mas maraming tao ngayon dahil ano, Sunday. Kasi kahapon yung iba may trabaho pa, Sabado. So hopefully, medyo gumanda yung weather para mapaliparan natin ang drone. Yan, doon sa ilalim nakapila yung iba, yung mga ibang participants. Yan, merong CRF dito. Nag-off-road din. Yan, dito mga participant lahat yan, nakapilang yan, no? Ito na yata yung mga team. Baka ito na, yung mga 3-man team, ito yung mga kasali. At kita natin doon na binubuhat na yung tent. Medyo mainit na doon sa pwesto nila eh. Ayan. Ganda ng gym niyo. Sticker, sir. Nalagyan mo, sir. Marcial Galang, sir. So, Minalin. shoutout kay Marshall Shoutout. Galang, Minalin. Nakakata-vlog Minalin eh. Oo. Time vlog doon eh, sa Minalin. So, kasali ba kayo? Kasali ba kayo, sir, sa ano? Nga, sir. Kasali ba kayo sa mga Hindi, sir. Audience lang ako. Audience ka lang. Pareho lang pala tayo. Pareho tayong spectator. Ito. Tagapalakpak lang ako. Tagapalakpak. Ito yung sticker ni Thank sir. you, thank you, Ayan, thank you. So, once again, shoutout sa kanya. Okay, thank you. Vlog tayo sa Minalin. Marami. Hindi nyo gano'ng kapal yung gulong niya. Nasa 1 inch na siguro yung spike. You know? Ganito. Suzuki Virus Club. Meron palang ganyan, no? Yun, Suzuki Virus Club. Ito iba yung spike nito. Nandiyan yung binawas diyangin. Na. Tignan yung rim niya, oh. Ang ganda. Ang ganda nito, oh. Ang ganito kulay green, oh. Ang dami nakasaksak sa makina, oh. Meron siyang 2 battery. Ito yung loob niya, parang Mad Max. Then ito. Apin din kaya ganyan din eh, 3-man team, apin din eh. Bali yung katim nyo kanyan. Ay, Tagalog lang. Asa yung katim nyo? Yung kating ko, papunta pa lang. Papunta lang. Ito, yan, magkakatim yan. Nabangga yata dun. Taga saan ba kayo? Bicol po. Bicol pa? Saan sa Bicol? Sa Naga. Naga. Marines. Ito si Sir, oh. Taga Naga pa. Ayan, oh. Shoutout sa kanya. Shoutout sa iyo, Sir, oh. Taga Bicol. So, nag-join sila dito sa may 3rd of Las Nimbalas sa Pampanga. Pero mamaya pa mag-start yung 3-man team. Yung mga nakikita nating ano ba yun? Individual? Ano yun? Opo, individual. Yun yung production. Production. Ano bang mga kategory yan? May production, may ano? Beginner. Beginner. Modified din po. Tsaka extreme. Extreme. Nanood tayo, kaso nung malakas na yung ulan, umalis na tayo. Hindi na tayo nakapagpalipad eh. Basta kayo. Anong vlog mo naman, sir? Paano din? Alben Menandin. So yan, shoutout kay Sir. Oh. Taga no ka rin ko, Sir? Taga no ka rin kayo? Malakad po. Mabalakat. Nanto ring entry. Nanto entry. Wala. Wala. Oh, so no.
spectator din kamukha natin. Sina sir, ayan o. Hello po. Ayan. So, pinanood pala yung vlog natin kahapon dito. Malakas yung ulang kahapon eh. Ako po napanood ko. Hindi tayo makaporma sa ulan. Kanina dyan tayo nag-status sa taas dyan. At yun, tingnan yung mga bata oh, naglalaro. Meron. So mamaya mag-start na. Kasi yung mga galing doon, yung mga participant, lumakad na banda rito. At kung mapapansin nyo, yung mga banda ron, no? Pinipix yung ano nila. Nasira niya tayong pangilalin. Ano, Pogi? So, bali yung nakikita nyo yan, dyan sila ikot. Yan o. Yan, hanggang dun. Kahapon hanggang dun eh. Pero ngayon daw, parang moron sa may Delta 5 daw, yung nakausap natin kahapon. Ewan ko lang kung aabot nga ng hanggang Delta 5. Ito, kinuha na yung mga uniform nila, tsaka yung mga sticker. Yan. Hala na. Na. Karalda. Karaldo. Na. So time check. 12:29. Yun, nagre-regroup na. 1 o'clock daw mag-start na. Ayun, pumupunta na yung mga participant dito, yung 3-man team. Finally, after 30 minutes na naghihintay, mag-start na daw. At yun, oh, andun na. Nasa sir, oh, nire-ready na yung ano niya. Yung Lito 1. Yan po yung mamarkingan na mga station doon sa dagaanan kanila. Pag wala na kasi wala akong marking na lalagay sa inyo mga sasya. So hopefully, tumigil na yung ulan para mapaliparan na natin. Maambon pa kasi eh. Ganun pala yun, no? Sakto lang. Yung trailer pa lang, oh, laki na. Lapad. Kaya binibidyo kayo, binibidyo Anong nangyari dito? Ba't parang pinagdikit yata nila? Hindi. Naano lang. Yan. Kala ko nakadikit kanina. Apong tali. So kahapon, ito si ano, yung may magandang ano kanina. School 1. Siya rin pala yung magdadrive dito. Kahapon yung green yung din-drive niya. Oh. Kaya biya kayo? Tayo, tingin entry yun. Yung brown na yun, Yung brown. Diyan nga lang rin eh. Kaya school. School 1. Pinintibo yan. Team, nani yan? Team Sado? Meron man. Dito.
So parang ano na rito, let's get ready to rumble na. Dito naman, eto yata yung magkakateam eh. 1, 2, 3. Huwag niyo pong kalimutan itigit yung mga sticker ninyo. Ilan bang team ang kasali? Ito, and then ito, dalawa pa lang. Ayun yung isa. Kakaroon na ng picture taking. Sigit na. Tignan yung muffler nandun. Kasi madam pala yung magdadrive. Ayun. Ang dami nila, ang gaganda. Nalilito ka na rito, hindi mo alam kung sinong papanoorin mo. Kung anong sakyan yung titignan mo. Ito yan, sir. Didikit na yung sticker. Ayan na. And then dito another team na naman. Number 5. Number Ayan. 5. Sino yung number 5 sa listahan? Number 5 sa listahan. Sino? Command boss. Oras. Gold per ito na. Alauna. 3, 2, 1 po. Alauna. Ito yung ano, yung patrol kanina. Ayan, oh. Patrol. Ito yung pinakaunang team. Ano ba yan, sir? Time limit ba yan? Time limit ba? O basta matapos mo lang? Sino una po makabalik? Sino unang bumabalik? Pero sabay-sabay kong aalis. Sabay-sabay. Yun, ano ba yung gloves? T-shirt. T-shirt yun eh. Binababo na natin yung drone natin dahil mag-start na sila. In 5 minutes, take off na. Bali, 1, 2, Last 3 minutes tayo, Doy. last 3 minutes na lang. 3, 4, 5, 6. So far, 6 pala yung nakikita natin.
So I think dito ko natatapusin yung ating vlog tungkol sa ating pagpasyal dito sa second day ng Ablas Nimbalas 4x4 3-man team challenge. Salamat sa panonood and keep tuned to Poylandas for more video updates here in Pampanga and all over the place. So again, ride safe always, Kabayan. See you when I see you, and Poylandas is signing out.